Ito na yata ang pinakasikat na classic Civic sa buong Pilipinas. Mukhang naghahamon ng racing ang forma, matikas ang tindig at wala kang masasabi sa style at design. JDM perfection talaga ang 6th generation Civic na pag-uusapan natin ngayon. Ang iconic Honda Civic SIR. Ano ang espesyal sa lumang Civic na to? At bakit ang taas pa ng value hanggang ngayon? Hindi normal na Civic ang SIR body na lumabas dito sa Pilipinas. Dahil hawig ang mukha nito sa pure JDM EK4 Civic Type R hatchback na sobrang rare at sa Japan lang lumabas. Ang tanong din ng ilan ay kung paano mo malalaman kung Civic SIR ba ang Civic mo. Ang mga normal na Honda Civic na nilabas especially dito sa Philippine market ay ang Civic LXI 1.5 liter SOHC yung walang VTEC at yung VTI 1.6 liter SOHC na may VTEC. Ito yung mga bigotilyo nating Civic na mukhang may bigote dahil sa mga rubber bumper molding sa harapan. Ang Civic LXI at VTI ay parehas may sedan body styles. May disc brake sa harapan at drum brakes naman sa likuran. Dalawa ang transmission versions, 4-speed automatic at 5-speed manual. Pero noong 1999, lumabas ang isang Civic na hindi pangkaraniwan dito sa Pilipinas. Isang espesyal na Civic, ang SIR. Nabaliw ang mga car enthusiast ng Pilipinas nung lumabas ito dahil kamukha ito ng pure JDM Civic Type R, isang race performance variant ng Civic. Ang ibig sabihin ng SI sa SIR ay sports injected at ang R syempre racing inspired. Isa sa pinakamabilis na Honda Civic noon na lumapag sa domestic market ng Pilipinas. Meron itong stock 4-cylinder 1.6 liter DOHC VTEC engine. Naglalabas ng 160 horsepower at 150 Newton meters ng torque. Walang turbo pero halimaw ang lakas. Ito ang kaibahan ng SIR sa mga normal na Civics. Meron itong 4 na powerful disc brakes para mapigilan ang bilis nito. Meron ding double wishbone independent suspension na base sa mga Formula 1 race cars. Formula 1 inspired talaga ang mga Type R ng Honda at sa sobrang yaman sa technology siguro, hindi na din nila mapigilang ilagay sa mga production cars. Sinasabing sa sobrang sikat ng Honda Civic SIR noong unang lumabas sa Pilipinas ay nakisakay na din sa wave ang ilang mga car brands. Nagsulputan din ang ilang mga 2-liter turbo sports variants gaya ng Mitsubishi Eclipse, Lancer Evolution at Subaru Impreza sa local market ng Pilipinas. Pero paano mo malalaman kung SIR ba ang isang Honda Civic 6th generation? Well, kung ikukumpara mo sa mga normal na Civics dito sa Pilipinas, halos walang pinagkaiba at mahirap malaman sa isang sulyapan dahil pare-parehas halos ng kasa ng mga parts at sa sobrang dami ding nagmo-modify ng mga Civics, hindi mo na din malaman kung alin ang legit at authentic na SIR body at kung sino ang nagpapanggap lang. Ito ang ilang mga clue kung legit nga ba ang SIR. Lumabas lang ang SIR noong 1999 at 2000s. Konti lang ang style difference sa mga normal na Civics gaya ng bumper, grille at taillights. Stock din ang SIR ng 4 na disc brakes. Sipat-sipatin nyo muna kung walang 4 na disc brakes, malamang hindi SIR yan. Magkakatalo lang din talaga pag binuksan mo na ang hood dahil ang pinakabasihan ng tunay na Civic SIR ay ang nakahulmang chassis code na EK4. Meron din itong stock DOHC B16A2 VTEC engine. Kumpara sa SOHC o SOC, ang DOHC o DOC ay mas pino ang airflow, mas malakas ang power at mas mataas ang top speed. Sa interior naman, meron itong exclusive red stitch leather steering wheel at shift knob. Nakakabit din dito ang isang set ng 15-inch Enkei rims at syempre ang iconic SIR badge sa likuran. Napakamahal pa din ito ngayon at dahil nga napakalawak pa din ang community at fanbase, nabebenta pa ng 600 to 700,000 pesos. Depende syempre sa kondisyon. Bakit minomodify pa din ng mga Honda enthusiast ang Civic SIR hanggang ngayon? Dahil classic ang kotseng ito at ito yung Civic na pinakamalapit yung mechanicals at itsura sa mga JDM Type R na lumabas sa Pilipinas. Dugong JDM at Formula 1 racing, pinaghalo sa isang Honda. Ano pa bang hahanapin mo? Isa pa dahil parang Lego ang bawat parte ng Civic na to at interchangeable sa halos lahat ng Civic malapit sa generation niya. Pwede mo pa tong palakasin at pabilisin ng todo. Pwede mong lagyan ng turbo, twin turbo at iswap mo sa K-Series. Kung may budget at skill ka sa car tuning, pwede mo din itong i-modify para talunin ng mga sports cars o bagong Civic Type R na milya-milya ang layo sa henerasyon nito. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!